Welcome back po sa ating channel. Mga kabayan, marami na ba kayong naipon na ito? Yan, mga lata ng sardinas galing sa mga relief goods na pinamimigay sa atin. Kung meron kayong naipon na lata ng sardinas, ay sa episode ng ating Paano TV ay tataniman natin ito. Pero baka may magtatanong na, Kuya Nance, ang liit naman ng space niyan. Super liit, paano natin tataniman yan? So isa lang ang sagot. Kapag maliit ang space, palalakihin natin. Kung paano natin ito gawin, let's watch this. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutan mag-subscribe at pakihit na rin ng notification bell para lagi kang updated sa mga upcoming Paano TV educational vlogs natin. Bago tayo magtanim ay i-modify muna natin ang space ng lata ng sardinas with these simple steps. Step 1. Kailangan natin ng 5 pieces na lata ng sardinas. Butasan muna natin isa-isa ang ilalim ng mga lata. Step 2, ilapat natin ang mga takip at mga matatalim na nakausli sa gilid ng lata para hindi tayo masugatan. Natapos na natin ilapat ang mga takip. Step 3, tanggalin natin ang papel na nakadikit sa mga lata. Step 4. Ang lata sa gitna ay guguhitan natin ng rectangle na patayo. 4 na guhit ang gagawin natin. Ang natirang 4 na lata ay tigi-isang guhit rectangle ang gagawin natin. Around 6 cm ang haba ng guhit. Around 2 cm naman ang kitid o lapad. Simulan na nating guhitan. Unahin muna natin ang lata na nasa gitna. 4 na guhit rectangle ang gagawin natin. One, 2, 3, 4. 4 lahat. Isunod na nating guhitan ang natirang 4 na lata. Tig-iisang hugis rectangle ang gagawin natin. Step 5. Bubutasin natin ang mga guhit rectangle sa lahat ng mga lata.
Paalala, mag-ingat habang ginagawa ang ganitong proseso para hindi masugatan. Isusunod na nating bubutasan ang 4 na natirang mga lata. Step number 6, pagtapat-tapatin natin ang mga butas ng 4 na lata doon sa isang lata na may 4 na butas gaya ng nakikita ninyo. Ididikit natin ang 4 na lata na may tigi-isang butas sa latang may 4 na butas. Simulan na natin ang pagdidikit sa mga lata. Paalala, maging maingat sa paghawak ng lata para hindi masugatan. Time for dikit-dikit. Nasa pangalawang lata na tayo. Ganyan din ang gagawin natin sa third and fourth cans. Tapusin na natin ang pang-4 na lata sa pagdidikit. Sa puntong ito ay masasagot na natin ang katanungan kung paano mapalaki ang espasyo ng lata na pagtataniman. Ang ginawa nating butas ay magsisilbing extension ng mga ugat ng halaman na itatanim natin sa lata na nasa gitna. Step number 7, lagyan na natin ng soil ang lata ng sardinas na nirecycle natin at nireuse natin na taniman ng halaman.
At last but not the least, step 8, tataniman na natin ang lata ng sardinas. Ang itatanim natin ay kabilang sa mga popular na mga herbs, ang oregano. Dagdagan din natin ng soil ang ibang lata dahil dyan mag-i-extend ang mga ugat ng oregano kapag lumago na. Heto na ang ating final output. Sana ay napukaw ang inyong creativity sa video episode nating ito. Huwag kalimutang mag-subscribe mga kabayan. Happy gardening!